nagbabalik tayo sa aking channel. So yun na nga guys, ngayon for today's video, gagawa tayo ng video o magluluto na naman tayo. And nandito na naman tayo malamang sa aming kusina, sa kusina ng aking amo. So nakikigamit lang tayo sa bawat video natin. So ngayon for today's video, magluluto tayo ng tea potato with many garlic. Now, guys, tara na. Sana mag-enjoy kayo sa akin video. Let's go. Umpisa na natin to. Let's go! Guys, ito lang ang kailangan natin ng mga ingredients. Madalian lang to at mabilisan lang luto kasi mabilis lang naman siya lutuin. Siyempre, kailangan natin ng patatas. Onion leaves. Mahilig kami sa onion leaves. And kailangan natin ng isang buong garlic kasi kailangan natin ng maraming garlic. And kailangan natin ng sesame seeds. And kailangan natin ng oyster sauce pala. And kailangan natin ng mantika para mamaya sa ating pagpiprito. And kailangan din natin ng tubig kasi ilalaga muna natin ang ating patatas mamaya. So yun guys, tara na, umpisa na natin igayat to. Let's go! So yun guys, nababalik tayo. So papakita ko lang kung paano hiwain. Hiwain natin ang patatas ng manipis lang. Huwag naman sobrang nipis. Ayan. At saka pala, habang naghihiwa tayo, pakuluin na natin yung tubig. Kasi iboboil natin to sa tubig ng mabilisan lang. Para pag prinito natin siya ng mabilisan, mabilis na lang din ang pagpiprito. Yan. Ganyan lang guys. May bawang pa. Ito pa isa. Ayan, ganyan lang siya guys. Isa-isa. Pabilog. And then, hindi lang lutuin ko kasi ako lang naman. Kuhain din natin ito. Kasi ilalagay natin ito mamaya. Para sa pangpakulay. Para sa pangpakulay mamaya. Then, syempre, susunod natin hiwain ang bawang. Lahatin natin to guys, kasi mas maraming bawang, mas masarap. Yun ang makapagbigay ng lasa. Maraming bawang. Tsaka, tatanda rin to guys ang pinong-pino. So, tapusin ko lang to lahat. Pinuhin ko lang. Balikan natin siya mamaya. Ipapakita ko kung paano ko siya pinuhin. Meron guys. Habang hinihiwa ko yung garlic kanina, ayan, natadtad ko na siya. Pinong-pino. Ayan, ganyan na ang pagka-minced ng garlic. So, pakulo na ako ng tubig. Makulong-makulo na siya. And, papakuluan natin yung hiniwa nating potato. Para pag pirinay natin siya sa onting mantika, hindi siya mahihilaw. So, pakuluan lang natin ng ilang minuto. Yung hindi siya masyadong malambot. Yung medyo lumambot lang siya. Siguro mga 3 minutes or 2 minutes. Pakuluan lang natin siya. Yan. Tapos mamaya i-check natin pag medyo malambot na siya. Para pag pre-night natin siya mamaya sa onting mantika, mabilis na siyang maluto at hindi siya mahihilaw. So, mga 3 minutes or 2 minutes. Katulad na ito, hindi pa ito. So, guys, babalikan natin siya maya-maya. Pakita ko mamaya pag pwede na siya. Few minutes later. Na siya ng mga 2 minutes kasi pwede na siya. Huwag yung sobrang lambot, yung medyo parang crunchy pa siya. Para pag prinito natin siya, hindi siya madudurog. Ayan o, medyo malambot na siya. So, pwede na to guys. Ihango na natin. Saka natin siya ngayon piprituhin. Saka natin siya ngayon i-fry. Ikat natin to.
ipapry. Diretsuhin na natin. Ayan. Lagay tayo ng onting mantika pag mainit na ang ating kawali. This lang ito uminit. Ayan, medyo mainit na. And then, maglagay tayo ng onting toyo. Ay, toyo. Mali. Onting mantika. Ano ba yun? Bakit toyo ang nasa isip ko? May toyo kasi yung utak. Ayan. Onting mantika lang siya. Then, pag mainit na ating mantika sa ating kawali, ipa-fry na natin yung kaninang nilaga natin. Kaninang pinakuluan natin ng potato na saglit lang. Yan, mainit na siya. So, lalagay na natin. Naan ko palang apoy. Naan natin ng apoy. Kamayin ko na lang para mabilis. Ito yung ingat. Yan. Try lang natin siya. Pasagot natin ang apoy. Try natin siya. Tapos pag golden brown na siya dun sa kabila, ibabaliktad natin siya. Flip natin siya mamaya. Hintayin lang natin siya mag golden brown sa kabila. Ibabaliktad rin natin. Hindi pa. Ito siya na golden brown. So, babalikan na natin siya maya. Kasi hindi rin pwedeng sobrang lakas ng apoy kasi masusunog. So, medyo matagal-tagal siya pag golden brown kasi mahina ang apoy dapat. So, babalikan natin siya guys mamaya. Pag ibabaliktad na natin. Ano na siya. Baliktarin na natin. Huwag na siya. Baliktarin natin siya. Dito natin. Ayan. And then, pag golden brown na ulit din sa likod, yung di pagbaliktad nyo, pwede na yon. So, luto na yon. And then, saka natin siya nagawa ng sauce. So, hintayin din ulit natin na mag-golden brown mamaya. Balikan ulit natin siya kasi mahina lang apoy. Medyo matagal magpa-golden brown. Sa pag-golden brown na, okay na yon. So, balikan natin ulit siya. So, yun guys, ibabalak tayo. Ayan, golden brown na din yung sa likod niya. So, pwede na to. Pwede na siya. Mamaya, lalagyan natin siya ng sauce para sa para pampalasa. Gagawin natin yung mga toppings natin dito. Ayan. Golden brown na siya parehas. Ayan. And then, gawin na natin yung sauce. Let's go! Guys, nagbabalik ulit tayo. So, nagpainit na ulit ako ng kawali. Lagyan ulit natin ng onting mantika para sa sauce natin. Para sa pampalasa ng ating potato. And, pag mainit na siya, buksan natin ang apoy. Mainit na siya yan, mainit na. Lagyan natin ang garlic. Tinadtad natin kanina. Ayan, maraming garlic. Masarap pag maraming garlic. Toast, ano lang natin siya igasa. Kung medyo mag-brown-brown, lagyan ulit natin ng onting mantika kasi parang medyo kulang. Igisa lang natin siya hanggang sa mag-brown. Hanggang mag-brown, golden brown. Golden brown na siya. And then, lalagay tayo ng oyster sauce. Ay, anak na. Lalagay tayo ng oyster sauce. Tansyahan na lang to guys, ha. Yan, kita ba? Yan, parang malasa-malasa. And then, halo natin. Then, lagyan natin ng onting tubig. Ayan. And then, palaputin natin siya onti. Tapos, ilagay na natin yung dahon ng sibuyas. Ayan. And then, lagyan natin ng sesame seeds. Hinti lang din. Tansyahan na lang din.
mantika. Para makita sa atin mamaya. Ayan. Ayan, pwede na to. Pwede na siya. Ang bilis lang, di ba? And then, ilalagay natin siya sa ating potato. Tara guys, ilagay natin para sa ating plating. Let's go! Pwede na to. Ito na siya. Lalagay na natin. Ayan. Pwede namang ihalo nyo na lang para makita yung ano. Yung potato. Garlic. Masarap to. So, para makita yung potato, i-ano natin. Ayan. Ayan na siya guys. Ganyan lang siya. Napakasimple. Napakadali. Ayan. So, yan. Yan na siya. Maraming gawa ng ating potato. So tasty potato, you know. So, ipepresent ko sa inyo ang ating naluto. So, ito na siya guys. Tadadada! Diba? Ayan na siya. Yun yung, sauce. Madali lang siya guys gawin. So, sa mga gusto at gustong subukan to, i-try nyo lang. So, yun lang guys. Natatapusin ang aking video or vlog na ito sa ating pagluluto. Sana nagustuhan nyo ang aking pagluluto. So, yun guys. Maraming salamat sa mga nanood. And sa mga hindi pa po nagsusubscribe sa aking channel, please like, share, and subscribe to my YouTube channel, Inday Roma. And pakikilambang na rin po dyan sa taas ang bell para lagi kayo updated sa aking mga video. So, yun lamang guys. Ingat tayo lagi. And see you on my next vlog. Bye-bye!